What's up mga kabayan? Nagbabalik po ang inyong kabayan na si Wendell. Yes. Isa na naman pong tahimik at quiet and peaceful morning dito sa Blackpool mga kabayan. And napakaganda ng araw, napakaganda ng panahon. And today is my day off. Kaya saktong-sakto sa napakagandang weather. Yes, siguro malapit na mag-summer ngayon dito. So yun nga, day off natin ngayon mga kabayan. So wala tayong masyadong ginagawa, pahinga-pahinga lang. Kaya lang nung nag-check tayo ng ating backyard, eh medyo malaguna ang mga kadamuhan dito sa likod mga kabayan. Kaya usually kapag ganito eh nag-lawn mower na ako. So medyo matagal-tagal na rin ako hindi nakakapag-lawn mower mga kabayan kasi kakatapos lang ng winter. Kaya medyo basa palagi yung damo. Medyo basa palagi yung backyard. Kaya mahirap mag-lawn mower ng basa. So tara, let's go. Mag-ano tayo, mag-lawn mower tayo mga kabayan. And I'll show you our backyard. Let's go. And kung nagtataka kayo guys kung ano yung extension na yan, actually ginawa yan ng may-ari ng bahay na si Tito Mark. At ginawa niya yan para dun sa Filipino couple na kinasal at ito yung ginamit na wedding reception. Kaya nilinis na rin natin, nag-lawn mower na rin tayo sa loob kasi medyo malago na rin yung mga damo sa loob mga kabayan. So tapos na natin yon, yung loob nyan. Dito naman tayo sa labas magtatabas ng damo mga kabayan. Kaya dito naman tayo sa labas. Nakakapagod. Gutom na rin ako kaya kain muna tayo. Tara. Ayan, nakakain na tayo mga kabayan. Busog na, ready na para sa next round. Alright, lawn mower na ulit. Let's go. Tapos din sa wakas, grabe, hindi pala madaling mag lawn mower habang nagbablog mga kabayan. Kakapagod. Pero at least natapos natin ang ating paglawn mower mga kabayan. Ayun nga lang, hindi masyadong straight ang aking gawa. Minsan natatawa na lang sa atin yung may-ari ng bahay si Tito Mark kasi nga yung daan ng lawn mower hindi straight, bali-balik. Pero at least natapos natin na. Nabawasan natin yung mga malalagong damo dito sa likod. Ayun guys, it's a day of well spent. Pero hindi naman pwedeng maglo-lawn mower lang tayo sa ating day off. Hindi naman pwedeng hindi tayo magsasaya, di ba? So, back up tayo and then let's go out! Thank you! Hi guys! Nandito kami ngayon sa town. Napakaraming tao at napakaganda pa rin po ng panahon mga kabayan. Napakainit! Yes! So, we're actually heading to the town called Fleetwood. Yes. Para bumili ng fresh isda. Dahil namimiss na po namin mga kabayan ng fresh na seafood. Yes! So, after natin mapagod sa pag... lolo ng mon, mali, tama ba? Pag lawn mower, pumisita naman tayo sa Fleetwood para bumili ng isda. And, tara na! Let's go! Ayan guys, nakaupo din tayo sa wakas. Sobrang daming tao kanina. Yan! Hello guys! Andito tayo ngayon sa Fleetwood. Kakarating lang namin para bumili ng fish. Pero bago yun, kumain muna tayo ng pinakasikat na fish and chips dito sa UK. Nice! Ano naman yan? Tartar daw. Patingin? Aba! Tartar, mahirap yan. Sangipin to eh. Nakakinakain pala dito yan. Iniipon pa nila. Malapit na tayo dito sa side na to. Dito natin matatagpuan ng fish market dito sa Fleetwood. Dito talaga yung mga fishermen. Okay? Fishermen. Ay, Ben! Oh, dito tayo, bilis! Ayaw po. So yun nga, no? Pupuntahan natin ang isa sa mga fish market dito, ang Dockside. Dockside Fish Market dito. Ayun. Ayun guys, nakabili na tayo ng ating fish. Yes! From Dockside Fresh Market dito po sa Fleetwood. Kaya lang, medyo na late tayo. Naubusan tayo ng fresh na isda talaga. Kaya ang binili na lang namin is mga frozen na lang. Ano yan? Seabass? Seabream. Yan. Binili namin is seabream. So hanggang dito na lang din ang video namin ngayon mga kabayan. Thank you so much sa pagsama sa amin guys. At abangan ninyo guys sa susunod nating video. I-explore naman natin ang Blackpool. Yes, at excited na ako. Yes, excited. Explore natin ang Blackpool guys. At yun. Explore natin. Explore natin. Yun, thank you so much sa pagsama. Hanggang sa muli. Bye! See you later guys. Bye!